Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluan is already 10:23 PM na po mga kabisyo. Mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento ng ating letter sender kanina. Napakinggan po natin ang kabuuang storya ni Clea na nagbahagi ng kanyang kwento. Kwento ng kanyang buhay na meron siyang isang best friend na kinaiinggitan niya. At tinatanong niya mismo sa sarili niya, bakit yung best friend niya na yun ay nakakamit ang kasiyahan sa buhay. Kasiyahan sa buhay at buhay na masaya pagdating sa pag-ibig. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang mga opinyon at komento ng mga kabisyo natin na nakatutok sa ating programa. Sabi po ni Rosel, good evening mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rakitera. Gusto ko lang pong sabihin kay Clea na don't fool on yourself. Hindi tama na kaya mong hindi tama na maging ka-fling si Harold. At hindi rin pwedeng maging dahilan ng dahil inggit ka sa best friend mo kasi hindi lang ikaw ang niloloko mo. Naguguluhan ako dito kay Rosel masyado dito sa kwento niya. Ayusin ko, pipilitin kong ayusin. Clea, don't fool on yourself. Hindi tama na kaya naging ka-fling si Harold ay hindi dahil inggit ka sa best friend mo. Si hindi lang ikaw ang niloloko mo kundi pati na rin si Harold at pati best friend mo. Just be honest to yourself and to others. At huwag kang mainggit sa ibang tao na may jowa na. Remember, there's a blessing on being single. Naintindihan ko lang yung there's a blessing on being single. Sabi naman kabisyo ng isang kabisyo natin dito. Hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Nakatutok po ko sa inyong kwento ngayong gabi na to. At masasabi ko lang po sa ating letter sender na minsan talaga hindi natin maiiwasan na mainggit o ma-insecure sa ibang tao. Kung ang magkapatid nga nagkakainggitan, how much more ang mag-best friend. Pero para sa akin lang, mabuti hindi umabot itong si Clea na hilahin niya pababa itong best friend niya. Nakakatuwa lang din dahil nakokontrol niya ang kanyang emosyon. At wala naman ako nakikitang masama dito sa naging desisyon niya na itago na may ka-fling siya.
Dahil dumarating talaga din sa buhay natin na minsan kahit may best friend o kahit sa nanay natin o sa tatay natin, may mga tinatago tayong sikreto na tayo na lang ang dapat makaalam at hindi ibang tao. Hindi porket meron kang best friend ay dapat malaman niya na buong buhay mo. Minsan mahalaga din na meron kang tinatago sa sarili mo upang meron ka pa ring boundaries sa mga personal mo na laban sa buhay. Dahil naniniwala ako na walang ibang makakatulong sa atin kundi sarili lang din natin. Yan po ang sabi ng ating ng ating kabisyo na si Jane. Mga kabisyo, marami po tayo napakinggan na magagandang komento at hindi ko na po kayang basahin pa ang iba pang mga komento ng ating kabisyo dahil kulang na po ang oras natin. Pero sa totoo lang kabisyo, ang aking munting paalala lamang para sa ating letter sender ngayong gabi na to, na madalas ko tong sinasabi rin sa ating programa, na lagi nating tatandaan na wag tayong titingin sa kung anong meron ang ibang tao. Kung ano man ang meron yung ibang tao niyan o kakilala natin, pinaghirapan niya yan at deserve niya yan. At para sa kanya yun. At kung ano man ang meron ka, pagyamanin mo yun, kabisyo. Dahil may kanya-kanya tayong storya. May kanya-kanya tayong buhay na dapat tahakin. Pero hindi natin tinatanggal na tao lang din tayo, nakakaramdam ng inggit, galit. Pero kung ikaw ay nakatingin lamang sa iyong nilalakaran at hindi sa ibang tao, at lagi mo lang pinanghahawakan yung salitang grateful ka at kontento ka kung anong meron ka, tingin ko kailanman hindi ka maiinggit. Dahil ang taong marunong makontento kung anong meron siya, hindi niya na kailangan tumingin pa sa iba. Pangalawa, kabisyo, ang paghahanap po ng kaparehas natin o kapares natin sa buhay ay hindi rin po ito minamadali. Dahil naniniwala ko na there's a right time and there's a right place sa right person na pwede mong makilala o makasama sa iyong buhay. Kaya Clea, naway matutunan mong makakontento at maghintay. Dahil ang buhay ay hindi karera. Sabi nga po ng Bini yan, kabisyo. Kaya sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, mga kabisyo, kung gusto nyo po magpadala ng inyong mga kwento, mali mo isang gabi, kwento nyo na po ang aming binabasa, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Mga kabisyo, naway may napulot kayong aral ngayong gabi na to. At susunod na po na programa natin ay maaari na po kayong tumawag. 0916-529-5595. Susunod na po ang ating programang Top Secrets. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, ando ko pong awitin sa inyo by Bini Carrera. Minsan ay Metro's #1 Love Radio.